Ah, ano sa Tagalog? Yung linidlid. Mm. Ayan. Empanada espesyal. May longganisa siya. Ano ba yung gamit natin? Papaya? Papaya or cabbage? Papaya. Ayan. Ayan. Niluluto yung empanada espesyal. Doon naman sa kabila, ordinary lang yan. Pero ito espesyal. Ayan. Ito siya. Oh. Ayan, pinupurma na yung empanada. Oh. Pag-aralan ko na at papalitan ko si Joy. Yentex. Ayan. Sarap, no? Ayan, luto na siya. Okay. Oh. Kompleto na ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ah, kompleto na. Oh. Yan, dyan siya niluluto. Okay. Wait. Ito. Oops. Ito yung longganisa, yung sauce, ordinary, special, highway. May balik kami, may siumay, balik sa empanada. Ayan. Yan, nilalagay na kasi mga order yan. May nag-order. Pitong order, empanada special, 60 kada 60 per piece. Ayan. Dito lamang sa Marcos Town, beside highway, in front of Marcos Public Market.